Hello! Hi guys! This is Miss Ivy and welcome to my channel. Sa ngayon ituturo ko sa inyo ang napakasimpleng paraan kung paano ma-unhide, paano i-hide ang inyong subscriber count sa inyong YouTube channel gamit ang inyong cellphone. Okay? So first, meron akong 249 subscribers. So ngayon, i-hide natin to. First step, punta tayo sa Google. And then, open natin ang YouTube. Then, ilalagin natin doon ang ating YouTube channel. So, sa akin kasi, meron nang nakalagin sa akin. So, ayan na siya. Pero kung hindi pa sa inyo nakalagin, ilagin nyo lang yung Gmail account nyo para mapunta kayo sa inyong YouTube channel. So, and then pag nakasign in na kayo, pindutin nyo lang yung tatlong tuldok sa may upper right side. Ito yun. Yan. And then, click the desktop site. Yan. Yan ang lalabas na ngayon yung inyong YouTube. The next one is, press nyo yung inyong picture para makapunta tayo sa YouTube Studio. And then, press the YouTube Studio here. Yan. Okay. Dito na tayo sa YouTube channel dashboard natin. So, pipindutin nyo lang yung nasa lower left corner na settings button. Ito yun. Yan. Yan. Lumabas ay general, channel, uploaded defaults. Pero dito tayo sa channel. Press the channel. Then next is, punta tayo kay advanced settings. Yan. Ngayon, scroll down nyo lang siya para makita natin yung, ayun, subscriber count. Yan, naka-enable siya sa akin kaya nakita natin yung 249 subscriber. Ngayon, i-unhide natin alisin natin. So, untick nyo lang siya and then save. So, let's go. Let's try it. Tignan natin kung nawala nga yung aking subscriber count sa aking YouTube. Yan, nawala nga siya. So, good. Ngayon, if you want naman na ibalik siya, ganun lang din, pupunta lang din kayo sa YouTube studio nyo, i-desktop site nyo, and then back kayo sa settings, and then channel, and advanced settings again, and then tick the subscriber count. That's it, and then let's go back to my channel. Okay, let's see. Ta-da! Alright. It's there again. So, ganun lang siya kadali para kung gusto nyo magkaroon ng privacy sa inyong subscriber count, just do it. Maraming salamat. Sana meron kayo natutunan sa aking tutorial. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe dahil marami akong ituturo na tutorial and trick tungkol sa YouTube. That's it for today. Thank you. See you in my next video. Bye!